muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Meron tayong special guest cook ngayon, ang aking friend na si Fami. Gagawa siya ngayon ng baked bangus. And here are the following ingredients. Oday subscribers. Ngayon naman, magbe-bake tayo ng bangus. Very straightforward ang paggawa nito. Ang first step natin, mag-prepare lang kayo ng baking tray. Lagyan nyo na rin ng aluminum foil. Tapos lagyan nyo ng oil. I-spread nyo lang yung oil dyan. Iba-brush. Gagawin na natin ang mixture ng ating toppings para sa baked bangus. natin. Okay. First, lagay natin yung garlic. Onions. I-chop nyo na to ng maliliit lang. Yeah, finely chop. One tomato. Green bell pepper. And another color. Yellow or red. Mas maganda kung red para medyo makulay. Yeah, i-mix nyo lang. And then, soy sauce. 1 tablespoon. I'm using tablespoon. Ooh, sorry. And lemon, half lemon to, yung medium size, pero mas maganda kalamansi. Pang-alis ng lansa. 1 tablespoon yung nilagay ko. Siguro pwede din siyang lagyan ng tinagtad na luya. Yes, para mawala talaga yung lansa. And then, some seasoning. Ang magic sarap. Konti lang. Ayan, dahil nabanggit natin yung ating luya, pang-alis umay, naglagay tayo ng 1 teaspoon. Then, yung ating salt, alalay na lang kasi meron na tayong toyo. And pepper. Mix it well. Yung gagawin yung mixture nito na itatapping sa bangus nyo, depende na lang kung gaano kalaki yung bangus na gagawin nyo. This one is medyo maliit naman. Okay. Ayan, naisali na natin yung bangus sa ating tray. And lalagay na natin yung toppings na ginawa. Actually, itong baked bangus, maraming maraming versions. Pwede yung merong cheese lang. Yung iba naman naglalagay ng hoisin sauce. So, kanya-kanyang gimmick kung anong gusto nyong ilagay na toppings. Iba may cream pa. Okay. Okay, nailagay na natin lahat ng toppings. Kayo na bahala, pagandahin nyo na lang kung paano nyo, para sa presentation nyo. Hindi ko natanong kanina sa'yo, hindi nalalagyan ng asin yung mismong bangus? Hindi ko na nilagyan kasi, lalagyan pa natin yung, tawag dito, yung toppings natin. So, baka masyado nang umalat. Okay. Tapos meron pa tayong soy sauce. Then, ang next step? Okay.
Okay, next step natin, lagyan natin ng cheese, yung star of the show. Yes. Ang laging sinasabi, mas marami, mas masarap. Instead na yung bangus ang naging star of the show, yung cheese. Natakpan niya na kasi yung bangus. Pero alam mo mahal ng keso sa atin. Nagulat din ako sa presyo ng mga bilihin sa Pilipinas ngayon. Kaya, how about bangus naman dito? 5 pounds. No, $7.99. Oh. Extra pang cheese, pwede tayong gumamit ng mozzarella. Nga pala, itong ating bangus, boneless ito. Diyan naman sa mga supermarket, may nabibili ng mga boneless na. Or sa palengke, pwede nyong sabihin sa mga nagtitinda na tanggalan na ng buto. Pero ito tayo ang nagtanggal. Oo, kami yung nagtanggal kanina. Siya pala, hindi ako. Isali ako. Okay. Okay, at this point, naka-preheat na ang aking oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. At i-bake natin to for ilang minutes? For about 20 minutes, 20 to 30 minutes. Depende sa size ng Ating bangus. Pero lagyan pa natin ng pepper. Ay, okay. Okay. This one is ready for baking. Yes. After 30 minutes, ito na yung ating baked bangus. Lagyan lang natin itong sprinkle natin onion leaves or parsley. As decoration lang. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Ako po si Aling Oday at si Pami. Magkita-kita ulit tayo sa aking